Ayan, tinataka na tayo mga guys. Ayan, at meron silang padaus-dusan. Ayan. So, mamaya, susubukan natin ang padaus-dusan na mamaya. Papadaus-dug din guys. Ayan. So, dito yung mga trend nila. Ayan. Ayan mga guys, nagbote ako. Kinuha ko itong mga pinag-inuman nila ng mga bote. Kasi magagawin ako dyan. Gagawin ko siyang flower base. So doon natin kinuha doon. Tapos umuusok. Ay basura. Tapos doon tayo mag-iihaw mamaya. Ayan mo. May nililinisan pa kasi. Hello mga guys. Ito na yung mga baon namin. Ayan. Mayroong inihaw na bangos. Inihaw na talong. At syempre, nandyan din yung mga sausawan natin. Kamatis at sibuyas na may toyo at bagoong na may kalamansi. Ayan, bagoong isda yan. Para dito yan. Sila kakain yan, pero ako hindi. Sabi ganun. Ito lang kakainin ko. Ayan, itong kamatis na may talbos ng nilagang kamote. Ano pa ba mga... Ayan, at mayroong
malulunod, joke. Kasi hindi man ako marunong lumangoy eh, sa totoo lang, promising.